Malapit na. 500 meters na lang. Since ayan na yung tent, malapit na ka. Yay! Diyan. Good morning, guys. So today, kukuha kami ng RFID dito sa Mindanao Avenue. Hindi namin alam kung saan pupunta. Puro lang kami nood ng videos sa YouTube kung paano. Hindi namin alam gagawin natin. Basta rin-edit namin itong forms, downloadable forms. Subscription form ng Easy. Ang ganda ng driver ko. Diretso lang. Kay-irita. Dulo ng line nandun sa kabila. Sinapaikot pa kami kasi Doon yung U-turn. So dito kayo mabalik. iikot ulit kami Mindanao Ave exit. Kakash muna, tapos Smart Connect. So bababa tayo sa Smart Connect. Tapos bababa pa Valenzuela para makabalik ng ano. So magbabayad pa kami ng toll. Para maka-U-turn. Para lang maka-U-turn. Babayad mo. Piso. Road trip muna. Balikan na lang natin yung RFID. U-turn. Para lang sa U-turn. Finally nakapili na kami sa RFID lane. Sa Valenzuela. Sa Valenzuela, hindi sa Mindanao Ave. Kasi dapat mag-U-turn lang kami. Tapos lumagpas kami. So, wala. May line pa pala dito sa Valenzuela. Pagka-U-turn, sakto end of line ng RFID. So, pumila na kami. Pero joke time, 54 pesos na para makapag-U-turn. Tapos 54, hindi, may bayad pa ako balik. Wala na, no? Wala na. Ay, ewan ko lang. Kasi ibang lugar na ito. Mindanao Ave, naging Valenzuela. Tapos hindi pa natin makita yung dulo. Kasi magulo pag sa Mindanao, ikot ka pa, ay magle-left ka pa. Magle-left, mag-U-turn ka pa. Mag-U-turn ka pa. Okay na. Sana mabilis lang. Time starts now. 1 hour na. Malapit na. Yun na yan. Malapit na. 500 meters na lang. Since ayan na yung tent, malapit na ka. Yay! Diyan. Pero tatanggalin niyo po muna yung plaka tapos sa likod Plaka ko. muna. Ito muna, bago yung plaka. Opo, ito muna tapos sabay yung plaka tapos nakaganyan po. Okay. Bali nandito yung plaka nakagano. Opo, nasa ibabaw to tapos ito lang makikita dyan. Okay, sige kuya. Wala kang gamit dito, ma'am? Wala eh, wala ba kayo? Oh my God, ang laki ng spider! Done na kami sa installation. Hindi siya na-install kasi wala silang tools. Yeah. Ang nakuha namin hindi sticker. Plate type daw. Plate type. So, ilalagay siya sa may license plate. 900 pesos siya. Bali 500 para dito, then 400 yung initial load. So, ganito ilalagay sa inyo kung masyadong dark ang tint nyo. Kasi tinatanong nga nila kung anong type ng tint yung ginamit, anong brand. May parang sensor sila na pang check ng tint. So, kung masyado siyang dark, gato makukuha nyo. Tapos wala silang tools kasi so pinauwi na. Pinauwi sa amin, wala rin silang tool. So, yun, bawal, kung anong car yung dala mo, yun lang yun. Hindi ka pwedeng bumili ng extra. Kahit may ORCR ka ng ibang cars. bawal na daw DIY. Yes, kasi ang daming nag-go-car. Dami raw nag-go-car. Tapos binibenta nila mas mahal. Yun, hassle pag marami kang paparegister. So, 1 car each. So, kung 3 cars, yung 3 beses ka pipili. May kasamang card. So far, nabasa naman itong RFID RFID kahit nasa loob lang siya ng box.
Hindi naman nila kung bakit.